nakarating na tayo guys. Nandito tayo sa loob ngayon ng pamilihan. Tingin-tingin tayo sa ating mga madadaanan. Tara. Wala tayo sa kung anong makikita natin na bilhin, pero tagyan natin wala tayo sa sa bilihan ng mga gamit sa pamimili. Tara guys, ito tayo. Mga liquid boy, liquid. Price niya is 1,000 milligrams. 1,060 grams. Then, Pullman natin. Galvanized lang siya guys, hindi siya stainless. Ito pala guys, stainless pala ito yung parilya niya. Itong ano niya, hindi. Kasama siya stainless. Pag meron siyang box, ilagayan 2,000. Bali, separate siya. Foldable siya. Hindi siya matapapit. Tapos yung butane gas niya is 728, tatlong 3 pieces. Pansaba. Ito 1.5 yung kilo. Nakain yung ano. Ay, meter.
magandang kulay yung ano, parang pink. Sa kamay lang. Dos. Ganda tres na. Actually, may mas malaki. Artificial. Para saan to? Para tayo. Lagayad ng alamang. Hindi ka ng original yun? Lang. Guys, puro artificial. Artificial. Ibang kulay pa siya. Ang napili natin na bibiliin ay